Hello friends, good morning, good afternoon, good evening. Share ko lang po sa inyo kung paano po ako nag-sign up sa Upwork. Paano na-approve ang aking profile. Paano ako naging candidate for interview. Ito po ay work from home, nakikita kayo ng dollar. Meron din pong mga kung short skills, pwede din pong may $5. Bayaran kayo ng $5, $10. At sa mga expert naman po, yung mga skilled worker or freelancer, pwede pong $150, $500 US dollar. Kung hindi po ako nagkakamali, mga last week po ng November 2020, ako nag-sign up sa Upwork and then 24 hours po yung approval. Yung hindi po siya na-approve within one day. The second day, nag-resubmit po ako. Nagkaroon lang po ako inedit ko lang po yung ibang field. And then yun po, bali na-approve na ni Upwork. At nag-start naman po akong mag-send ng proposal. Bali, 3 proposals po yung na-send ko within 2 weeks. So, hindi siya sunod-sunod na pagpasa ng proposal. Then, after 2 weeks, naging candidate po ako for interview. So, sobrang thankful ko. Yun nga lang ginamit kong video editor app dito hindi yung isang editor ko kasi nagkaroon ng malfunction sa phone ko. So, pagpasensyahan nyo na po. Yun lang po at maraming salamat.